Hello. Uy, pasensya kan ati ka. Pasensya kan ati istorbo. Actually, mababae na tumawag ka niya miya. Ngam, kumusta ngay? Mayat-mat. Okay lang. Dako may baga kanya miya. Ngam, ang kuha mo no niya ti maging reaction mo ta nabayagan nga kuha ngay ti kinagpaiso nakit nabayagan ngay nga kuha dati marikriknak para kanyam kat inumilamang ko lang dahito ita uh, mababainak. Pasensya kan ano dito yung telepono pang ibagaak. Kinagpaiso nakit ada pa nagrik na kanyam. I love you. Namin anak main baga kanyang kasinsin taya. Reunion tayo no bigat eh. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong muli na. Alam kong hindi na nga mahal. Yung pangkat ni Aya, buong ugat at siya. Aja puso, karusun si kamandika. Namunuaray tsansa, udin tayo tulagan. Sismahon, tahalata. Asinsin nga ka na yun. Ay may nalang asinsin niya ko ti asawa ngay. Gato?